ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJ 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita, Amor Ligaspi Diga. Good morning! Maabigyan ka mo sa nagsikayo namin kapaborito. Agaw natin na Lunes, Mayo 5, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, isang miyembro ng CVO binaril sa loob ng Barangay Hall. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang motorsiklo nagsalpukan, kapwa driver patay. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, kumakalat na no national ID, no vote. Fake news ayon sa COMELEC. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, 6 na katao sa Israel sugatan sa missile attack ng Yemen. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Paul Walter, EJ Obuena, bigong manalo sa Wanda Diamond League. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, Catriona Gray masaya sa pagkapanalo ni Atisa Manalo bilang Miss U 2025. Radyo Pangasinan Balita. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes sa pamamagitan ni Engineer Jose Estrada, ang Head Officer ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning. Yes, ma'am. Magandang umaga po sa inyong pong lahat, lalo-lalo na sa nakatutok sa oras na to. So, ulat panahon po tayo sa araw ng Lunes, Petsa 5 ng Mayo 2025. So, kanina alas 3 ng umaga, meron tayo nakikitang low pressure area na nasa 460 kilometers west of Coron, Palawan. At samantala rin po, tayo po ay makakaranas na tinatawag natin na easterlies affecting the rest of the country. Sabihin dito sa Pangasinan po, kasama tayo doon sa easterlies. So kung minsan, maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, lalong-lalo na sa dapong hapon at gabi. Yan po naman ang ating latest na ulat panahon natin. Samantala po, ang temperatura po natin ay naglalaro po ito sa 26 to 33 degrees Celsius centigrade. At kaninang umaga po ay sumika si Haring Araw ng ganap na alas 5:32 at lulubog naman ito sa ganap na alas 6:18. Ang forecast heat index naman natin ay nasa 44 ngayon sa araw na to at sa susunod na araw ay 43 degrees Celsius centigrade. Samantala po yung mga nakikita natin na vortices, itong week na to ay malaya po, ibig sabihin malayo po maging ganap na bagyo. So ibig sabihin sa araw na to, so ibig sabihin babantayan pa natin kung may pagbabago. So mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po.
Maraming salamat, Engineer Jose Estrada ng Pag-asa, Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. 14 na minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating mga balitang lokal. Isang miyembro ng Civilian Volunteer Organization o kay CVO ang binaril sa loob ng barangay hall ng Barangay Pinmaludpod, Ordoneta City. Ayon sa pulisya, ang biktima ay kinilalang si Edgar Arbaro Nosis, 58 anyos, residente ng Zone 2 ng nasabing barangay. Sa investigasyon, alas 10:20 ng gabi noong Biyernes, nang maganapang insidente kung saan ayon sa witness, dumating ang dalawang di nakikilalang suspect na sakay ng isang motorsiklo sa harap ng barangay hall kung saan bumaba ang backrider at diretsyong pumasok sa barangay hall at agad na pinagbabaril ang biktima. Ang biktima ay nagtamo ng multiple gunshot wounds sa iba't ibang parte ng katawan na naging dahilan ng agarang kamatayan. Agad namang tumakal sa mga suspect na recover sa crime scene ang 3 fired cartridges, 3 deformed fired bullets at isang fired bullet na mula lahat sa kalibre 45 na baril. Sa ngayon ay negatibo pa rin ang pulisya sa motibo ng krimen. Patuloy ang malalimang investigasyon ng otoridad sa pangyayari. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Nagkaroon ng hailstorm o pagulan na may kasamang yelo kahapon sa bayan ng Mapandaan sa kasagsagan ng nangyaring thunderstorm. Pasado alas 4 ng hapon nang mag-umpisa ang thunderstorm na kung saan ay bumagsak ang napakalakas na ulan kasabay ng malakas na hangin na may pagkidlat at pagkulog. Ikinagulat ng mga nasa terminal ng tricycle sa harap ng munisipyo ng Mapandaan nang mapansing may mga tumatalsik na mga butil ng yelo sa silong mismo ng waiting shed. Ilan sa mga ito ang namulot at nakumpirmang mga botil nga ng yelo. Ang hailstorm ayon sa Pag-asa ay normal na nangyayari kapag may severe thunderstorm. Samantala, dahil sa lakas ng hangin, isang tent na nasa harap ng Mapandaan Comerica Office ang inilipad na kung saan ang mga poste nito ay umangat at napunta ang 2 poste sa bubong mismo ng Comeric Building. 2 poste rin ng street light sa may tulay na nag-uugnay sa poblasyon at barangay Baluling ang natumba dahil sa malakas na hangin. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. Kapwa namatay naman ang 2 driver matapos na magsalpukan ang minamanehong motorsiklo sa may kahabaan ng Barangay Karusokan, Norte, Asingan, Pangasinan pasado alas 8 ng gabi. Ayon sa pulisya, ang motorsiklo na minamaneho ni Dante Rigacho Jr., 20 anyos, residente ng Barangay Karusokan, Norte, ay tinatahak ang lugar ng pa-south direction nang aksidenteng makasalpukan ang motorsiklo na minamaneho ni Raymart Escorpizo, 29 anyos, na pa-opposite direction na na-encroach sa kabilang linya na naging dahilan ng head-on collision. Sa lakas ng impact, ang kapwa driver ay nagtamo ng matinding pinsala sa ulo. Naitakbo pa ang ito sa pagamutan, subalit kapwa ay dineklarang dead on arrival. Kapwa walang suot na helmet ang 2 driver at walang senyales ng intoxication. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, buong galak na nakisalo si Mayor Belen Fernandez sa sunod-sunod na makukulay at masisiglang barangay festival sa Dagupan City nitong nagdaang weekend, kung saan ipinakita ng bawat komunidad ang kanilang kultura, kabuhayan at pagkakaisa. Mula sa Litchunan at Barangay sa Barangay Lasip Chico, sa panguna ni Barangay Captain Aldex Meneses, tumungo si Mayor Belen Fernandez sa Hito Festival ng Barangay Salisay na pinangunahan ng Team Anli Servicio kasama ang SK at ang Barangay Council sa pamumuno ng Barangay Captain sa nabanggit na barangay. Ayon sa alkalde, natutuwa siya sa kanilang inisyatiba dahil ang ganitong mga festival ay hindi lamang selebrasyon, kundi isang plataforma para sa kabuhayan ng kanyang mga kasyudad. Isa rin din itong patunay ng matibay na samahan ng komunidad. Kilala ang Barangay Salisay bilang agricultural barangay na tahanan ng maraming magsasaka. Ayon sa alkalde, patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa mga magsasaka upang mapalakas ang sustainable food production at rural
Development. Sinabi pa nito na ang ganitong pagsisimula ay kakaiba, makabago at siguradong makakaakit pa ng mas maraming tao. Tiniyak rin niya na tuloy-tuloy ang kanilang suporta. Hindi naman nagpahuli ang Barangay Maluwad na nagdiwang ng Palitaw Festival sa pamumuno ni Barangay Captain Ampeng de los Santos, habang ang Barangay Pantal naman ay nagpasabog ng selebrasyon sa kanilang barangay fiesta na may temang Kalutan at Dalan at isang nakakatuwang Winter Wonderland gimmick kahit tag-init sa pangunguna naman ng Barangay Captain na si Kapitana Julie Perez. Umaasa ang alkalde na tutularan ng ibang barangay ang mga ganitong inisyatiba na magbibigay sigla sa turismo, kabuhayan at pagkakaisa ng mga mamamayan. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Sinimulan na ng Commission on Election ang final stage sa pagsusuri ng automated counting machines na gagamitin sa May 12 election sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bago ang halalan, itinakda ang Mayo 2 hanggang Mayo 7 sa pagsasagawa ng FTS ng mga miyembro ng Electoral Board ng end-to-end test ng mga makina. Unang isinagawa ang FTS sa Patiros Elementary School na bukod sa opisyal ng poll body, sinaksihan din ng mga citizens R's, poll watchers, foreign observers at mga mamamahayag. Pagkatapos naman ay saka naman sisilyuhan ang ACMs at ilalagak sa Office of the Department of Education Supervisor Official para pangalagaan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines hanggang sa araw ng halalan. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa oras na maipasok ang smart card ng Electoral Board members ay gagana ang mga makina. Ipinakita rin na mahalaga na dumaan muna ang makina sa initialization kung saan kailangan maglabas ito ng resibo na nagpapakita na walang karga o laman na boto ang makina. Nang isubo naman ang balota ay tinanggap ng makina at wala namang nakitang aberya maliban sa paper jam. Sinabi ni Garcia na mas mabilis ang FTS ngayon kumpara sa mga nakalipas na eleksyon dahil napaka-user-friendly ng ACM. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinabulaanan ng Commission Election kay COMELEC ang disinformation na umiikot ngayon sa social media hinggil sa paalala sa publiko na hindi makakaboto kung walang dalang National Identification Card o kaya ID. Particular na tinukoy ang isang post na nagsasaad ng public advisory na National ID, no vote. Bring your national ID on May 12 mandatory. Anya ang graphics na kumakalat ukol sa pagdala ng National ID o pamakaboto sa May 12, 2025 national and local election ay hindi totoo at hindi galing sa tanggapan ng COMELEC at hindi ipinost sa official at verified social media channels ng COMELEC sa aninmang social media platform. Radyo Pangasinan Balita. Muling nagpaalala naman ng Commission on Elections sa publiko na kahit umiiral ang gun ban ay umakyat na sa mahigit na 2,700 na mga lumabag at naaresto bago pa ang halalan sa Mayo 12. Iginit ng COMELEC na tuloy-tuloy lang ang pagpapatupad ng gun ban hanggang June 11 ng taong kasalukuyan na nagsimula noong Enero 12. Sa datos ng COMELEC mula Enero 12 hanggang Mayo 1, na itala ang 2,787 kung saan 2,668 ang sibilyan, 47 naman ang security guards, habang 19 ang mga member ng Philippine National Police at 16 ang sundalo o kay membro ng Armed Forces of the Philippines. Sa kabuuang 2,817 na armas, nasamsam sa checkpoints at mga operasyon ng pulisya. 2,589 naman ang handgun, 112 replica, 70 naman ang granada, 58 naman ang light weapons, 32 ang airsoft guns at nasa higit na 10,000 ang iba't ibang uri
ng bala. Una nang naging paalala ng COMELEC na kahit may grit ang ipinatutupad na checkpoints, dapat ay plain view o ay visual inspection lamang ang isasagawa ng mga pulis. Hindi pinapayagan ang pagbubukas ng compartment ng sasakyan at pagkakapkap sa mga sakay. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, kinumpirma naman ni Department of Transportation kay DOTR Secretary Vince Dizon na hindi sinasadya ang nangyaring insidente sa NAIA Terminal 1 sa Pasay City batay sa paunang investigasyon at CCTV footage. Ayon sa kanya, may pasaherong hinatid ang driver na kinilala si Leo Gonzalez bago nangyari ang pang-araro ng isang SUV na agad ding kinumpirma ng driver at sinabing nataranta lamang umano siya dahil may tumawid umano na sasakyan at sa halip na preno ay si lenyador ang natapakan nito. Samantala, kasalukuyang nasa kasudian na ng Philippine National Police ang driver at isinasa ilalim sa investigasyon sa pangunguna ni Police Brigadier General Christopher Marcial Avesia. Nabatid na nagdulot ng pinsala ang kinahinatnan ng insidente kung saan patay ang 2 katao kabilang ang 4 na taong gulang na batang babae habang 3 ang nasugatan. Patuloy naman ang papagamot sa hospital ang mga nasugatan na nagtamo ng sugat at bali sa katawan. Tiniyak ni Dizon na sasagutin ng kampanya ang mga susi medikal ng mga nasugatan at ng pagpapalibing ng mga nasawi. Patuloy ang pagsusuri sa CCTV footage upang matukoy ang tunay na dahilan ng insidente. Isa sa ilalim din ng driver sa mandatory drug test. Nanawagan naman si Dizon sa publiko na igalang ang mga biktima at iwasan ang pagpo-post ng mga sensitibong video o larawan ng insidente sa social media para lamang sa pagdami ng views. Maglalabas pa ng karagdagang detalye ang mga otoridad sa mga susunod na oras habang nagpapatuloy ang investigasyon. Radyo Pangasinan Balita. Dalawamput-anim na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang pandaigdig. Sugatan ng 6 na katao sa Israel matapos tumama ang isang missile mula sa Yemen malapit sa terminal ng Ben Gurion Airport sa Israel itong linggo ng umaga ayon sa otoridad. Ayon sa mga ulat, pansamantalang sinuspende ang mga flight sa paliparan ngunit agad itong muling binuksan. Naglabas ng babala sa Israeli Defense Minister Yoav Gallant na nagsabing gaganti ng 7 beses ng mas matindi. Inako ng Houthi rebels mula sa Yemen ang pag-atake ayon sa tagapagsalita ng grupo na hindi ligtas para sa mga biyahe ang paliparan. Ipinakita rin sa mga local media ang isang malaking hukay sa lugar kung saan tumama ang missile. Bagamat madalas maglunsad ng missile attacks ang mga Iran-backed Houthi rebels laban sa Israel bilang suporta sa Hamas, bihira itong makalusot sa depensa ng Israel. Patuloy ding inaatake ng grupo ang mga barko sa Red Sea na tinutugunan naman ng airstrikes mula sa US at UK. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, naglabas ng protesta ang Vietnam nitong Sabado laban sa mga pahayag ng China at Pilipinas kaugnay ng Sandy Cay, isang pinagtatalunang bahagi ng Spratly Island sa West Philippine Sea na itinuturing ng Vietnam bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Ayon kay Pham Thu Hang, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng Vietnam, nagsumiti na sila ng protest notes sa dalawang bansa bilang tugon sa umano'y paglabag sa kanilang soberanya. Giit ng Vietnam, ang Spratly Islands ay saklaw ng kanilang teritoryo at nanawagan ito sa mga sangkot na bansa na igalang ang kanilang karapatan at umiwas sa mga hakbang na lalong magpapainit sa tensyon. Ang protesta ay kasunod ng palitan ng patutsada ng China at Pilipinas noong nakaraang linggo matapos iulat ng Chinese state media na isinailalim na ng kanilang Coast Guard noong kalagitnaan ng Abril sa maritime control ang Taxian Reef, bahagi ng Sandy Cay. Bilang tugon, naglabas naman ang Philippine Coast Guard ng larawan kung saan makikitang itinaas ng mga sundalong Pilipino ang watawat ng bansa sa parehong lugar isang araw bago ang sinasabing paglagay ng watawat ng China
sa Sandy Cay. Matatagpuan ang Sandy Cay malapit sa Tito Island o kay Pag-asa Island na okupado at binabantayan ng Pilipinas. Nananatiling mainit ang tensyon sa riyon kung saan ilang bansa tulad ng Vietnam, Pilipinas at Malaysia umaangkin. Ang umaangkin din sa bahagi ng karagatang inaangkin halos ng buo ng China. Ito ay kahit pa na sa kabila ng desisyon ng International Tribunal na walang legal na batayan na ang claim ng Beijing sa WPS. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, bigong makapasok sa podium si EJ Obiena sa katatapos lamang na Wanda Diamond League sa may Qigyao, China noong Sabado, Mayo 3 na nagtapos sa ika-5 pwesto. Ang world number 4 Paul Volter ay nakatawid lamang ng 5.72 meter na nagdulot ng tie sa kanyang kasama ang tatlong ibang atleta. Ngunit bumaba siya sa ika-5 pwesto dahil sa countback. May pagkakataon pa sana siyang makapasok sa podium, ngunit nabigo sa tatlong attempt nito sa 5.82 meter. Nananatili namang nangunguna si Mondo Duplantes sa kanyang 6.111. Habang attempt naman si Corrales ng Greece ang pumesto ng ikalawa sa taas ng 6.01 meter. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ating balitang entertainment, hindi maitago ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang kanyang tuwa at pagmamalaki sa pagkapanalo ni Atisa Manalo bilang Miss Universe Philippines 2025. Magkasama ang dalawang beauty queen sa batch 2018 ng Binibining Pilipinas kung saan itinuturing ni Catriona si Atisa bilang bunso ng kanilang grupo. Sa isang post sa social media platform na X, ibinahagi ni Catriona ang kanyang mensahe para kay Atisa. Anya, prove that you should never ever give up on your dreams. Nag-post din sa Catriona sa kanyang Instagram story ng pagbati. She did it, Talon, are you ready? Let's go! Nakatakdang ipresenta naman ni Atisa Manalo ang Pilipinas sa Miss U 2025 na gaganapin sa November 21 sa Bangkok, Thailand. Radyo Pangasinan Balita. Sumain nyo ang mga balita dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor de Gaspidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang